And today, kasama po natin si Baby DC, ang aking 6 months old baby. So today po, magmumukbang po tayo, mushroom burger. So yun, so nakita po namin itong mushroom burger restaurant sa Sipag Bilyam sa Las Piñas. So ito po yung mga burger nila. Ito ay ang Royal. So ito ay 50% beef, tsaka 50% mushroom. Yan. Tapos, itong isa naman ay yung mushroom burger king. Yan, yung kulay pula. So, mamaya bubuksan po natin siya isa-isa. Tapos, para makita niyo yung laman niya. Tapos, syempre, anuhan natin siya. Re-reviewin. Tapos, chicken burger. Itong purple. Chicken burger. Tapos, kung kayo naman po ay, vegetarian, meron silang mushroom sandwich, which is yung patty niya talaga is mushroom. Tapos, wala siyang halong meat. Ayan. Tapos, ito naman ay regular chicken burger. Bali, ang order namin ay B1, B2, BT3, 4, tsaka C4. Yung C4 po is itong chicken burger na may kasamang spaghetti. So, take out naman kami. Bali, as of the moment, pag nagpunta kayo sa restaurant nila, sa Sipag Bilyar nga, may mga plastic, pati dun sa counter. Tapos, nag-take out kami. Nag-take out lang kami. So, yun, kasama ko din po pala si J Squish 1285. Ayan, meron akong guest. Stay tuned. Squeeze out? So, yun po. So, ang din nila, ang maganda din dun sa mushroom burger is yung mismong price nila, ang option talaga is mushroom. Ayan. Oyster mushroom yata yung tawag dito. So, breaded siya ng mushroom. Tapos, pag bagong luto siya, super crunchy niya. Ngayon kasi, dahil tinake out namin, medyo nawala na yung pagka-crunchiness niya. Tapos, meron siyang partner na mayonnaise. Yan. Tapos, meron silang milk tea with grass jelly. So, ito, mushroom burger. Yan. Ito yung kanilang fries. Sa ngayon po, tatlo po yung branch nila. Meron po sila sa Tagaytay, Quezon City, and Las Piñas. So, ang napuntahan po namin sa Sipag Bilyar ay yung sa Las Piñas. Kasi yun po yung malapit sa amin. So, buksan na natin yung unang-unang burger. Yung color green, which is yung Royal Burger. So, ito nga po ay 50% beef, tsaka 50% mushroom. Meron din siyang mushroom omelette. Wala, 50% patty. So, yun. Pag binuksan natin, ito siya. Kami natin yun. Ayan. So, ito ay meron po siyang mushroom omelette. Ito. So, tortang mushroom. Parang gano'n. Tapos, ito yung patty niya. Yung 50% beef tsaka 50% mushroom. Medyo makapal po siya. Hindi siya manipis na klase ng patty. Tapos, meron po siyang pickles. Ito, may dalawang pirasong pickles siya. May cucumber. Yan. Pickles, cucumber. Meron siyang tomato. And then, yung dressing. So, yun po yung nilalaman niya. So, tikman po natin. Yan. So, hiniwa ko siya. So, yun po yung kanyang itsura. Pag hiniwa. Wow! So, makapal-kapal po siya. Wow! Ito ay Royal. So, tikman natin. Okay yung Sprite. Eddie, wow! Meron ba Sprite? Yung patty niya, para siyang pure beef. Hindi mo malalasahan ng mushroom. Kumbaga yung pinakalasa niya itself, parang beef na beef talaga yung lasa niya. So, masarap siya. Tapos, medyo makapal din yung omelette niya. So, yung itlog, malalasa mo din sa unang kagat. So, hindi na. Joke. So, ayan. Masarap po siya, in fairness. Kung mahilig kayo sa pickles, yun din naman. Matamis naman siyang pagka-pickles niya. Hindi siya yung tipong parang medyo maasim. Siya matamis-tamis talaga. So far, Ano naman?
titikman niya. Mag-rate din siya. Hindi. Ay, hindi ba? Kaya kain lang ako dito. Yun, tigakain lang daw po siya. Natin yung green. Ayan na natin siya dito. Yan. Tapos, sunod na po natin yung mushroom burger na king. Yan, yung nasa color red. So, ito din po ay 50% beef and then 50% mushroom. By the way, yung mushroom food pala nila, sarili nilang farm. Aray. So, yun. Ito yung kanyang laman. Tingnan natin. Ayan. Oh. Oo. Mas makapal yung patty nito, oh. Oo. Parang quarter. Yung kapal ng patty niya, nung king. Tapos, meron siyang melted cheese. Kitang-kita. Ang kanyang pagka-melt. Double patty yun ang king. Oh, ayan nga, double patty, oh. Tingnan mo, ganun siya kakapal. Parang 2 quarter yung kapal niya. Tapos, meron din siyang pickles, meron ding cucumber, tsaka meron ding tomato. So, yun. Tapos, dressing. So, yun. Tingnan nyo, oh. Nagme-melt talaga yung cheese niya sa loob. Yan, 2 patty. So, tingnan natin. Tikman naman natin. Tingnan nyo naman po kung gaano kakapal ang kanyang patty. Oh. Diba? Kumbaga, hindi ka madideceive dun sa sa advertisement nila online or sa website nila kasi talagang makapal talaga yung patty niya. Kumbaga, sulit na sulit yung double patty niya. Ginagawa mo. Mahilig ka sa pickles or naglalagay ka ng cucumber or tomato sa burger. Talagang nagbe-blend siya pag kinagat mo. Ang ano ko lang, matamis siya lahat. Pati yung tomato matamis, kumbaga hinog. Yung cucumber matamis-tamis, tapos yung pickles matamis talaga din yung pickles nila. Hindi naman matamis na matamis, pero yung hindi siya yung klase ng pickles na malalasama mo yung asim. Kumbaga, tamis lang yung meron siya. Tapos, ang sarap niya, pag na-blend na lahat, pag nakagat mo na lahat, magbe-blend siya sa bibig mo yung lasa. So, yun. Plus, since ganyan nga kakapal yung patty, talagang, lasang-lasa mo talaga yung niya, burger niya. Ang sarap ng lasa. Tama-tama yung, yung alat, ganun, tama-tama. Tsaka yun nga, para siyang pure beef pag kinagat mo. Yung malalasahan mo ganun. Pangalawang kagat. Mayroon ng kagat, saka pangalawang kagat. In fairness, para sa akin, parang mas masarap yung king, ha? King to, di ba? Sasarap kasi nga, mas makapal yung patty niya. Sige, babalik natin dito. Kain ko na yun. Nakain nyo na daw pala. So far, masarap naman, oh. Meron tayong din, guest of honor. Ayan. So, ang next po natin ay chicken royal. So, kung yung dalawa nating tinesting ay... Tinesting? Dalawa natin tinikman ay beef, 50% beef and 50% mushroom. Ito naman, chicken naman yung halo niya. So, tignan din natin yung laman. Ang lagayan niya ay purple. Tapos yun, may omelette din siya. May mushroom omelette din siya. Kumbaga, tortang mushroom. Tapos, melted cheese. Yan, tortang mushroom, melted cheese. Tapos, yung patty niya, parang quarter din yung kapal nung chicken patty niya. And then, same sila na meron din cucumber, merong pickles, tsaka merong tomato. So, tikman naman natin. So far, sa mga burger sa akin, chicken lover talaga ako. So, husgahan natin. Kumbaga pag kumakain ako sa mga McDo, yung mga ganyan, kung may option ng chicken, yun talaga, kanya-kanya naman tayo paborito. Na-appreciate ko naman yung beef, pero mas paborito ko talaga yung chicken. So, husgahan natin kung ano mas magugustuhan ko sa mushroom burger. Kung ang kanilang chicken or ang kanilang beef. Masarap din chicken nila. Parang parang makapal na version ng chicken patty ng
ng minute burger. Pero makapal. Kasi di ba yung sa minute burger, medyo manipis lang yung patty no. Ito kasi quarter. Yung kapal niya. Kaya masarap. Sa unang kagat, medyo malalasahan mo yung parang parang siyang chicken na breaded. Pero hindi ganun hindi siya maalat. Kumbaga tamang-tama siyang pang burger. 'Yon. So far, mas gusto ko pa rin yung beef, yung king. So far. Ikaw, tikman mo. Yan. So, natikman na natin ay royal na beef, tapos royal chicken, tsaka king. Parang breakfast burger. So, sunod naman po natin yung huli na natin yung mushroom sandwich. Chicken burger lang. So, tingnan natin kung anong difference na kulay brown. Yan. Lalagyan niya dito sa kulay brown. Made in mushroom din daw. Subuksan natin. Oh, chicken lang siya and yung dressing lang. Wala siyang ibang gulay. So, yun yung difference niya. May gulay yung royal natin na chicken. Yung regular chicken wala. Pero, yung patty niya, same. Makapal. So, parang ano siya ng kuko ko. Kasi kapal siya ng hindi liit ng kuko ko. Ganun. So, ayan, medyo makapal din nga siya. So, tikman natin yung difference na may gulay tsaka wala. So, kung sakali kayo ay mga kabataan or katatandaan na ayaw kumain ng gulay, meron din siyang option, mag-regular chicken burger na lang po kayo. So, yan. Tikman natin. Kahit walang gulay, masarap. In fairness. Kasi mas malalasan mo. Hi, baby Nisi. Lasang-lasa mo dito yung ano. Kung yung may gulay, nagbe-blend yung lasa. Tsaka kung gulay lover ka, masarap. Masarap din siya in fairness. O kahit walang gulay. So yun, sinabunutan niya ako. Ayan. Kasi lasang-lasa mo ano. Para na siyang ano, kanina. Para siyang makapal na version ng minute burger. Ngayon, para na siyang, hawig siya sa lasa ng, pwede ko ba sabihin? Angels. McDo na, Bakit? I-review mo yung pwede ko naman sabi. ayan, McChicken ng McDo, yung patty niya, nung walang gulay. Nung may gulay, dahil nagbe-blend yung lasa, hindi masyado. Pero nung itself lang na walang gulay, hawig niya yung lasa ng ano, ng chicken burger. Bakit? So, yun. So, for our last burger po, ay ang mushroom burger. Ang lungkot naman ng burger na yan. Kasi ano lang. Oh, pero, sa kanya malungkot, pero sa akin na-appreciate ko kasi mas nalalasahan ko yung patty niya. Tapos ito naman, para sa mga vegetarian, kasi ito ay mushroom lang talaga, tapos dressing. Bali wala siyang 50% na meat, kaya ano, pure mushroom lang talaga siya. Oyster mushroom. So, yan po yung oyster mushroom. Yan. So, oyster mushroom na may gulay. Meron pa rin siyang pickles, meron pa rin siyang tomato, tsaka cucumber. Ayun po. Tapos breading. Tapos yan, pure mushroom na po siya talaga. Ayan. Oyster mushroom. Cucumber. So, tikman natin. Ay. Kulit na galak ko eh. Likot eh. Oh, yun o, tumingin doon sa camera naman. Ay, talaga. Hindi ako makapagsalita. Ow. So, ayan. Pagkagat nyo, kukuha nyo kagad yung ano, yung mushroom. Oh, no! Hindi. Bale, ang masasabi ko sa burger nila, para siya makakonsider nyo na healthy kind of burger kasi wala kang greasy na malalasahan. Kasi syempre yung doon sa beef tsaka chicken kahit papano may mantika na syempre yun naman yung way pagluto doon.
Pero ito, wala kang mantikang malalasan or ano. So, ayun. Ayun, nagalit So, na. kung ano ka, kung vegetarian ka, feeling ko ma-appreciate mo talaga tong ano, yung ano nila, mushroom sandwich. Kasi, all vegetable naman siya. Tapos, yung oyster na mushroom niya, kung nakakain na kayo ng kinds of mushroom, like ito nga yung oyster mushroom, yun din naman yung lasa niya talaga. Pero syempre, i-burger lang natin, which is masarap din. Sarap din yung kinalabasan. So far, thumbs up ako sa kanya. I-review naman natin yung kanilang price. Ito, ang price. Marami tayong price dito. Gusto nyo papadala ko sa inyo, sa mga bahay-bahay. Mga isang peraso, diba? So, try natin. So, para din siyang oyster mushroom. Tapos, ito yung kanyang mayonnaise, ang kanyang sausawan. So, try natin. Ano pa rin? Crunchy pa rin. May part lang na hindi na masyadong crunchy, pero yung mga dulo-dulo, crunchy pa rin. So, breaded mushroom po siya. Tama-tama yung alat niya. Kaya, na-appreciate ko siya sobra din. Yung, pinaka-mushroom price niya. So, tama-tama din to sa mga vegetable lover. So, yun. So, instead na potato, mushroom na mas healthier. Though, hindi ko may kakaila na dahil price to, mamantika. So, kung kayo ay umiiwas sa mantika, medyo mamantika po siya. Makikita niyo po siya sa karton. Yan, no? Makikita niyo yung oil niya. So, dyan naman talaga, wala kang siguro makikita ay mabibiling price na hindi mamantika unless kung sa air fryer, katulad ng aming Xiaomi air fryer. Kala mo sponsored eh. Yan. Siyempre makapagprito ka ng walang mantika. Pero ito siyempre, sa mga fast food, puro di mantika naman yung mga gantong price. So, yun. Trip na trip ko yung ano nila, yung mushroom na price nila. Pero bawal ako doon. Tikim-tikim lang. Kasi ito yung kanilang spaghetti. Ang spaghetti nila ay may isang hotdog. O, bilang na bilang, di ba? May isang hotdog. Tapos, yung pinaka-meat niya, di ba usually dapat giniling? Ano siya talaga? Mushroom din. Mushroom din. Ako lang pala tumitingin. Hindi nyo pala nakikita. Ayan ah. Mushroom din po siya. Tapos, cheese. May melted cheese. So, tikman natin. Review na lang natin since nandito na rin naman tayo. Ginagawa mo. Ano ba ako dito? Tagakain. Nagkakain ko dito. Tagakain. Si Bebe DC naman, exposure. Marami kayang pan si DC. So, yun. So, itsura niya, parang kulang yung sauce sa pasta. Pero, tingnan na lang natin. Doon natin malalaman yung yung husga. Okay din naman. Para siya may pagka-Italian spaghetti. Ay, hindi. Medyo hawig din siya sa Jollibee. Pero mas masarap pa rin yung Jollibee. Mas masas kasi yun sa Jollibee. Pero, yung pinaka-sauce niya, masarap. Matamis-tamis, di ba? Mahilig naman tayo sa spaghetti na matamis-tamis yung Pilipino. So far, nakuha niya yun. Tapos, dahil may melted cheese siya, malalasa mo din yung melted cheese. Tapos, parang typical Filipino spaghetti. Ganon. Okay siya. So, kung sa panlasang Pinoy, magugustuhan niyo naman yung spaghetti nila. Pero hindi siya yung tipong hahanap-hanapin. May ganon. Yung disclaimer. So, last na lang po. Wala na naman. Ininom ko na. No, kasi ko. Yung kanila, milk tea, grass, with grass jelly. Si grasshopper.
Ayan, try natin. Pero yung straw nila, masyadong malaki kaysa doon sa butas. Ayun, Kaya, marirek mo talaga yung takip. Ang 200 ang meal nila. 100 plus. 100 plus. So, para ding para ding mga McDo Jollibee na mga Champ Burger or kaya ano nga sa McDo? Big Mac. Ganon yung mga presyuhan niya. Pero pag in-upsize mo ng ganito, tsaka milk tea, plus 55. Yun, plus 55 daw. Kasi kapag hindi mo siya in-upsize ng mushroom fries, regular french fries yung makukuha nyo. So, kailangan kung order kayo at gusto niyo yung mushroom na klase ng fries, sasabihin nyo, i-upgrade niyo yung order nyo. Tsaka ako i-milk tea nyo. Siguro, kung may kasi sa gugulaman, okay na rin. Pero syempre yung price itself, hindi ko masasabi kung mag-justify yung price kung yun yung Pero pwede naman din regular soft drinks lang yung yung meron naman sila. Iced tea, ganyan. Ice cream kasama. Ayun, iced tea daw pala yung kasama. So mamimili kayo kung iced tea or i-upgrade nyo siya sa milk tea nila. So yun po. I-share ko na lang din sa description yung address ng sa Sipag Bilyar para yung hindi familiar dito sa Las Piñas. Tapos, kung saan pa sila, kung ano pa yung branch nila, papakita ko na lang din, babrowse natin yung website para po magka-idea kayo kung ma-visit nyo rin po, at least matikman nyo. Yun, kaya di po namin kinontent to para maging aware tayo na meron din palang much better version ng burger na hindi kayo magkakaroon ng guilt feeling na kumain kayo ng masyadong malaking calorie for that day. Kasi, dahil 50% lang naman yung meat niya and then 50% yung mushroom, mas healthier yung pagkain natin ng burger. So, ayan lang po. Thank you very much po. Sana nagustuhan nyo po ito. Umiyak na aming baby, kaya kailangan na namin ihinto. Thank you very much. Please don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell po para ma-update kayo sa next video ko. Have a nice day po. Goodbye. I-virtual heart natin yan.